o tuturuan din namin kayo plus uh, mga pagkain para sa baga. Yes, Doc Lisa. Yes, oo. Ang una nating topic mm -hmm. ngayong araw na ito ay tungkol sa mga pagkain pwede pag may sakit kay sa pulmon, di ba? Tawag doon <laughs> pulmon Or o sakit sa baga. Ang pulmon. Oo. Oo. So, salamat po sa lahat ng nanonood. Salamat sa lahat ng nagshare. Uh, laging pag may nakikita tayo, siyabie nagshare sila. Kung nanonood po kayo, yun lang naman request namin, i-share nyo lang itong Facebook Live. May button dyan, pakishare. Para mapanood ng kaibigan ninyo, makita sa wall ninyo, makita na mahilig kayo sa health tips. Diba? Para marami tayong matutulungan. Sige po. Yes. Pag sinabing pulmon, ah, kasama na dyan yung ubo, sipon, trangkaso. Yan yung mga Uh, nakukuha nating mga sakit kapag tayo ay nagkakaroon ng uh, mga sakit sa baga. Ngayon, yung pag-ubo, no? ang pag-ubo, sintomas ito ng isang sakit sa baga, uh, depensa natin ito para ilabas yung mga plema o dumi dun sa loob ng baga. Kaya iniuubo natin para mailabas. Ah merong mga pagkain makakatulong kapag tayo ay inuubo. Halimbawa niyan ha. eto, sibuyas. Maganda sa ating respiratory system ang sibuyas, bawang, honey. eto. Kaya 'di ba pag pag-umiinom tayo parang sarap lagyan ng honey, lemon tsaka honey pagsamahin mo jackpot yun. Tapos, kapag meron tayong mga ubo sipon, maganda rin yung mga pagkain mayaman sa vitamin A o yung tiyatawag na beta-carotene. At syempre, yung ating mga citrus, vitamin C. Yan. Ah, yung bronchitis naman, madalas din natin marinig yan. Yan yung pamamaga ng lining ng mga tubo ng ating baga. Lalo na kung kayo ay naninigarilyo. So, yung mga bron may bronchitis, marami silang plema. Oo, kaya kailangan nila ng mga mucolytics o yung pangpatunaw at pampalabas ng plema. Ano din yung maganda para sa may mga bronchitis? Eh, syempre, uh, garlic, onions, leeks. Ito kasi kapamilya yan ng onion, eh. Tapos, honey, tsaka yung mga itong ating mga beta-carotene. Yan, uh, carrots, kalabasa, kamote. Yan, mga mayayaman yan sa vitamin A o beta-carotene. Di ba pag meron kang ubusipon, parang ang sarap uminom ng mainit-init na lemon at honey. Yun lang, pag sobrang init, nawawala yung vitamin C. Yung asthma naman, form of allergy yan. So, merong nagpapa-allergy sa atin, kaya, siya, kaya tayo hinihika. Ah, maganda dito yung mga onion, orange, mga oranges o itong mga dalanghita, bagay yan sa mga inaasma. Sibuyas, uh, dalanghita o dalandan, honey, yogurt, lahat ng gulay, maganda, yung mga may vitamin B at yung mga antioxidants. Ngayon, dun sa mga gustong huminto ng paninigarilyo, o nandun na yung gusto nila na ihinto na talaga at ma-eliminate na ang nikotin sa kanilang katawan, eh syempre, damihan natin, maraming tubig ang kailangan natin. Yung tubig ko, nawala doon, pero may tubig ako doon kanina. Tubig, uh, uh, maraming tubig, prutas, kasi antioxidants yan, gulay, mga vegetable, yung mga citrus, mayaman sa vitamin C. Basta lahat ng antioxidants, kainin natin. Kapag, nagbabalak na tayo maghinto ng panini Yes, Doc Lisa, nabasa ko na yung mga comments nila. Sabi mm. nila, napapanahon daw yung topic natin kasi mm -hmm. meron silang ubo, may sipon, may lagnat, mahina ang pakiramdam. Maganda itong mga vitamin C para sa inyo para lumakas. Siyempre, kailangan pahinga. Tsaka dito sa Manila, dito sa Pilipinas, medyo Polusyon. medyo malamig ngayon tsaka medyo umuulan-ulan, ha? Pag umuulan-ulan, mas nagkakasakit tayo na ambonan na Hindi po yan yung kasabihan lang ng matatanda. Kasi pag nalalamigan yung katawan natin, nabasa ka ng ulan, wala kang payong, uh, lumalamig yung katawan, humihina ang immune system. Bakit? Mm -hmm. Itong mga white blood cells natin, mas hindi makagalaw itong mga sundalo sa katawan na lumalaban sa virus, sa microbiome, mas hindi siya makagalaw kaya mas natatalo tayo kadalasan uh, nagkakasakit tayo Yes, yes Doc So, tapos na tayo sa ating mga diniskus mga pagkain para sa respiratory system Yes Doc Lisa yung mga juice ano bang pwede nila kalamansi uh, juice kalamansi juice dalandan juice mm -hmm. na papanahon ngayon mm -hmm. mura eh lemon alam mo mura na ngayon ang lemon sa palengke hindi so, na siya mahal Maraming mga video si Doc Lisa mga kalamansi water, lemon water, ah. very healthy po para sa inyo Huwag lang iinumin ng purong-puro ha. Maraming nagpapaka... Oh, may tubig, may honey konti. Oo. hindi pwede purong uh, lemon, purong kalamansi. Baka sumakit si kumura mo. Konti lang mga mm -mm. isang uh, konting uh, drop lang or binababag natin. Tubig. Pwede naman. Mm -mm. Okay, punta na tayo sa next topic natin. Dok Lisa, ang pinakamahalaga yung tuberculosis. Ah, ko na ang dami natin na-prepare ha. Tingnan nyo ha. Dami nating preparation. Yan ang preparation ni Doc Lisa. Mamaya, pakita niya paano pagluto ng chicken soup. Ano ba itong hinanda mo, Doc Lisa? Silipin ko na. Uy, laki ng manok ah. Ayos ah. Kakainin ba natin? Uh Oo. -oh. Ihigupin yan mamaya. Ihigupin ang sabaw. At ito mga na-prepare natin sa inyo. At dito yung mga boards natin. At ito po. Ito mamaya, tuturo din natin itong mga para sa ubo. So ngayon, ang topic natin ay para sa tuberculosis. Very important. Okay. Baka Lisa, ah, uh, marami po... Oops. Ihinto na daw siya ng paninigarilyo. Okay, good boy. Ito po. Napakahalaga nitong topic Uh, hindi ko alam po kung bakit hindi ito pinag-uusapan sa mga TV natin, sa dyaryo, sa radyo, sa social media. Ito sa akin pinaka pinakamahalagang ma topic natin. Uy, may tumatakbo. Pinakamahalaga. Kit ka ngayon ah. Ang ganda ng kulay mo ngayon na ah. Yes, ganda ng t-shirt mo Dok Liza. Uh, kulay yes. red. Oo nga. Nakakabigay ng kulay. Nakakabigay ng kulay sa mukha. Ito po, napakahalagang topic, tuberculosis. It's a very, very, very serious public health threat sa buong Pilipinas at dito sa Southeast Asia. Uh, papakita ko sa inyo yung mga datos, alam to ng mga doktor, alam to ng Department of Health, alam nila to. kaya lang hindi nila maiabot sa publiko. Ganong kalala ang problema natin sa TB? Sa Pilipinas, ang estimate, wala tayong numbers eh. Pero ang tansya nila, around 400,000 or 600,000 na Pilipino may active na tuberculosis. Ha? Kayo, mag anak nyo, magulang nyo, dun sa barangay ninyo, I'm sure may kilala kayo may TB. Minsan, hindi sinasabing tuberculosis. Sinasabi lang kasi nga, nahihiya sila sinasabing mahina ang baga, yun na yun. Ha? Sinasabing may spot sa baga, yun na yun, TB na yun. Sinasabing may kulani yung bata, malamang TB na rin yun. Sinasabing primary complex, tuberculosis na rin yun. Sinasabi, may na-question isang araw, hilar adenopathy, may kulani sa tabi ng lungs, malamang 99% tuberculosis na rin yun. Granuloma. Mga granuloma, tuberculosis na yon. Bakit ganun karami sa Pilipinas? 400 to 600,000 sa atin may tuberculosis. Tapos, ang problema sa TB, bawat isang pasyenteng may tuberculosis, makakahawa po siya ayon sa pag-aaral to ng DOH, ng mga, mga scientists natin, makakahawa siya ng sampung tao every year. So, pag isang pasyenteng may TB sa pamilya ninyo, hindi gamutin, kadalasan yan si tatay hindi nagpapagamot. Pag si tatay may TB, hindi nagpagamot, Mahahawa niya si Mrs. yung anak niyang 1 year old, yung anak niyang 2 year old, magkaka-primary complex. Buong pamilya, magkaka-TV, pag doon sa barangay, sa katrabaho niya, makakahawa rin niya siya. O doon sa kasamahan niya sa work niya, mahahawa niya. Sampung tao ang hahawahin niya bawat taon. Delikado ba ang TV? Pag hindi ginamot, delikado. Delikado. May namamatay. TV nakakamatay pag hindi ginagamot. Tapos, ang nakakatakot pa dito, ayon sa ating halos isa sa pinakamagaling or na expert natin dito sa Pilipinas sa TV, ay si Dr. Camilo Roa. Lagi namin siya ginagess. Dr. Camilo Roa, <coughs> head siya sa TV, mga coalition sa Pilipinas. Siya talaga talagang leader natin sa Pilipinas. Bakit kilala niyo siya. Dr. Camilo Roa, sabi niya, 80% ng Pilipino. So, 80 million Filipinos, sa 80 million. Kailangan alam to ng government. Kailangan alam to ng senador, politiko. 80% ng Pilipino may latent tuberculosis. Ang latent, nakatagong TB. So, meron ako. Nakatulong lang dyan. <clears throat> meron din siya. Malamang meron kayo nanonood. Basta Pilipino, nasa Pilipinas, 80% may latent tuberculosis. Paano nalalaman? nakukuha yan sa mga test eh. Nate-test nila yung mga, yung mga PPD test. Tawag niyan latent TB. Nakatago siya, itong TB natin, tulog. Tulog. Maganda tulog siya, ha? Pero pwede siya magising. Paano magigising yung TB? Misa magtataka kayo. Uy, si yung ate ko, nagka-TB na lang. Wala namang ginagawa. Hindi naman nahawa. Bakit? Nakatago sa atin. Dahil Filipino tayo. Kung American ka, kano ka, wala kang latent TB. Swerte sila dun. Wala eh. Dito sa Pilipinas, talaga nagkalat na talaga sa atin. Uh, ang may latent tuberculosis, 80% ng Filipinos. At lalabas to kung hihina immune system, magpapapuyat ka, puro ka bisyo, nagkakaedad, magkaroon ng cancer, kidney failure, magkaroon ng malalang sakit. Kahit magkaroon ng AIDS, yung mga HIV aids sa atin, lumalabas yung TB nila. Kahit anong sakit na malala, magigising itong TB yung pinakita namin bacteria kanina, di ba? So pag nagising siya, eh mahirapan tayo, ha? So hindi ako nagbibiro, alam to lahat ng public health expert, hindi lang tinatalakay. Please. Ito 'yung nakamamatay, ha? Ito 'yung nakamamatay na sakit. 400 to 600,000 Filipinos active TB. 80 million Filipinos nakatagong TV at ito ang pinakamasakalap sa lahat. Sa Pilipinas, itong 400 to 600,000 Doc Lisa na may active TV, yung talagang nakakahawa, ilan lang nagpapagamot, hulaan mo. Alam nyo po ilan lang, base sa studies ng ating mga experts sa baga, only 33% sa bawat tatlong may active TV, isa lang ang nagpapagamot isa lang nagpapagamot. One lang. Yung dalawa, yung 66%, tuloy-tuloy na nakakahawa. Alam nyo yan. Kaya ko ginagawa itong Facebook Live. Nakikinig po kayo, nanonood kayo sa amin. Malamang may kakilala kayong may TB na ayaw magpagamot. ba? Diba? Nagsa-self-medicate lang siya. So, yan ang problema. Sariling inom. Gano'ng katagal ang gamutan sa TB? Six months. Walang Minimum. tawad. Minimum six to nine months. Bakit? Salbahe itong bakterya na ito. Eh. Yung pinakita ko sa inyo. Salbahe siya. Ah, uh, pag ubo-ubo, uh, tonsils, seven days antibiotics patay na yan. Cleared na yan. Ha? May mga sipon, uhog, five days, seven days, tanggal na yan. Pero ang TB, kailangan mo six months to nine months na gamutan araw-araw para mapatay natin siya. Ha? Kaya sa Pilipinas, isa lang sa tatlo ang umiinom ng tamang gamot. Yung 66%, I, I think mga 300,000 people, tuloy-tuloy ang pagkalat ng TV. Kaya number... Sa buong mundo, alam nyo, number ilan tayo? Sa buong mundo, merong how many countries? There are 100... Uh, ito, papakita ko ah. Uh, around 190 countries sa buong mundo. Ganong karami. At sa Pilipinas, number 9 tayo to 196 ang bansa sa buong mundo. Ang Pilipinas, anong number sa 196? Saan tayo? 100 sa gitna? Sa dami ng TV? Hindi. Number 9 tayo, top 10. Number 9 tayo sa dami ng tuberculosis. Ang ah, tumatalo lang sa atin, India. Yung mga India na maraming tao. Mas marami kasi sila. Oo. At China din, maraming tao kaya mas marami. Pero tayo, number 9 tayo. Uh, worldwide. Ha? Pero yung ibang experts natin sasabihin good news na daw number 9. Kasi dati daw number 7 tayo eh. Ngayon number 9. Pero uh, number 7, number 9 ang dami-dami sa Asia. Number 2 tayo, 'di ba? Hindi naman dapat 'yan. Kaya nga sa US, 'di ba? Kayo mga OFW, alam niyo 'di ba, hindi kayo maka-abroad lagi kayong bagsak, 'di ba? Magpapa-x-ray, may spot sa baga, bagsak na, 'di ba? Kaya hindi tayo maka-abroad. Kaya nga, health is wealth eh. Nagka-spot tayo sa baga, hindi na tayo maka-abroad, hindi na tayo makatrabaho sa Jollibee, McDo. Paano? Ito nga kasi. Dahil maraming hindi nagpapagamot, hindi alam ang TV, that's why this episode is very, very important. Ginawa namin para sa inyo. Yes, Doc Lisa, pakita ko itong mga pictures. Saan nga sila makakuha ng libreng gamutan, naklase? Oo, ah uh, merong mga health center, itanong mm -hmm. lang sa inyong mga barangay captain o barangay mga uh, tanod saan yung pinakamalapit na health center na nagbibigay ng libreng gamutan sa TB ang tawag po dyan, dots DOTS directly observed therapy. So, pupunta kayo kada linggo. Oops, Pupunta kayo kada linggo o kaya ay kada dalawang linggo at bibigyan kayo ng supply. So, hindi rason ang, pagka, ang pagkawala ng pera sa hindi pag-inom. Kasi may ibinibigay na libre ang gobyerno. Hanapin lang natin. Yes. So, pwede po kayong mag-comment. Alam ko nanonood kayo. Alam ko marami sa inyo nasabihan may spot sa baga. Meron kayong kakilala, hindi umiinom, nagtatago, nagtatago kasi nakakahiya hindi naman nakakahiya eh. wala naman kayong kasalanan eh kung nagkaroon ka ng pulmonya nakakahiya ba o nagkaroon ng TB nakakahiya hindi naman nakakahiya bakterya siya eh tuturo ko sa inyo ano sintomas paano nahawa anong gamutan anong gagawin para ma-cure natin to maligtas natin yung bayan natin kasi health is wealth pag walang health wala tayong wealth walang pera at sa mga pwede pa natin puntahan ano uh -huh ang lung center of the yes. Philippines. Pag naman nasa probinsya tayo, punta tayo sa mga provincial hospitals. Yes, so ito ang napakahalagang topic na uh, ayusin natin. Tagay ko naman yung mic ko, pakita ko yung mga pictures natin. Ha? Ito na. Yes, Doc Lisa, talagang mo ako. Uh, you can get a chair, Doc Lisa. Ito ah, mga sintomas ng TB. Ah, yeah, ipapakita natin. Okay. Yan. Camera woman, si Doc Lisa. Yan. Ano ang tuberculosis? Pakita natin. Yan, Yan yung microbio, bacteria. Ito siya, oh. ito yung tsura niya. Oh. Yan. Parang, parang, nung, parang yung pinakita ko kanina. Yung pinakita ko kanina. Yan, oh. Yan, oh. Pinakita ko yung basila, yung bandarito. Yan, oh. Yun siya. Laki. So, ito naman yung tsura niya. Ha? Huh? Okay. Paano kumakalat ang tuberculosis? Papakita ko yan ang Sabi ko sa'yo, di ba? 600,000 Filipinos may active ha, sa mga barangay. Paano makikita? Kadalasan payat eh. Pero hindi lahat ng payat, ha, Dok Lisa. May mataba, may malusog na may TB. Hindi porke... At hindi wala sa yaman at hirap, ha? Mm -mm. Parehong pwedeng magka-TB. Mas madalas lang sa mahihirap kasi nga kulang ang sustansyang kinakain. Kaya ganun. Ito. Ito siya may TV. Kita mo. Umubo. Ubo. Nagsalita. Naubuhan ka na ba ng isang tao? Hindi niya sinabi may TV siya. Hindi siya nagpapagamot. Ayaw niya magpagamot. Tinatago niya. Yan. Pag ubo, nahawa na to. So, sampu ang mahawa ng bawat tao every year. Ha? So, iwas. Alam niyo na pag iwas, di ba? Layo mga 4 feet o 10 feet away. O, pakita natin ang sintomas ng tuberculosis. Ito ang sintomas. Una-una, first symptoms natin ay ubo. Pwedeng may dugo, pwedeng walang dugo. Ito daw, may, may blood eh. natin yan. See? Tapos second, pwede ka magkaroon ng chest pain. Siyempre, sa dibdib, eh, masakit din pag-ubo. Pwede manghina yung mga may tuberculosis, di ba, nanghihina. O lahat sila nagsasabi, mahina ang pakiramdam. Oo, depende sa laki. Namamayat. Weight Kahit loss. pareho o mas lumakas kumain, namamayat. Yan na, TB, na, TB symptoms. Yung iba walang symptoms sa x-ray lang. Nilalagnat sa hapon. Sa hapon may sinat. Ha? Bakit lagi parang 39 degrees? Huwag niyo itago, uh, mabilis lang gamutin yan. Ha? Pag hindi nyo kasi ginamot. Sa mga nakikinig sa atin, alam ko nanonood kayo ng FB live namin. Uh, kung meron kayong nasabihan na kayo may spot sa baga o meron kayong ganitong sintomas, Ito, pinagpapawisan sa gabi. Night sweats. Pagkabay, pawis. Alam ba bakit nagpapawis? Nilalagnat. Nawala yung lagnat uh, na mamawis. Sino ang tinatamaan? Sa Pilipinas, lahat tayo affected. Paano nga? Sinabi ko nga 80%. Eh. Pero yung mga Madalas lumalala ito mga bata, ang tawag diyan primary complex, may spot sa baga, mahina ang baga, may vitamin sa baga, hindi po vitamin sa baga, gamot 'yon sa tuberculosis. Pag sinabing vitamin sa baga, gamot 'yon sa TB. Ah, uh, iniba lang 'yung pangalan. Yung mga may HIV, ha? Lumalabas 'yung mga sakit. Smokers, 'yan. At 'yung mga may edad kasi humihina na immune system doon lumalabas yung sa tuberculosis. So, yan ang babantayan natin. Sa buong mundo, ito ang buong mundo, TB. Sa buong mundo, ang pinakamaraming TB, yung dark blue. Dark blue. itamo mo, sa US wala. Oh, wala US. Tingnan mo dito, US wala. Tingnan mo ang Pilipinas. Wow! Yan tayo, dark blue. Yan, winner tayo, dark blue. Kaya talagang aayusin natin itong topic. India rin, dark blue. Kasama tayo sa dark blue. So, yun na binabantayan natin. Ha? Yan ang mga symptoms. Yes, Doc Lisa. Pakita ko pa to isang picture ng gamutan na, ha? Gamutan ng TB. Okay. Uh, shortcut ko, ko na sa inyo para alam nyo ng tamang gamutan. <clears throat> ito. Sa mga bata, may tulong yung BCG vaccination, yung pagbabakuna. Ito, BCG. Na-BCG na ba kayo? Actually, bakuna siya sa tuberculosis itong BCG. Pero ang BCG po, hindi siya 100% effective. Ang trabaho lang nitong BCG vaccine, uh, pinoprotect ka lang niya na hindi magkaroon ng komplikasyon ng TB. Magkaka-TB pa rin pero hindi ganun kalala. Kaya lahat ng bata kailangan BCG. Para magamot, magpa-check up early sa doktor. Papa-x-ray tayo, ha? Meron tayong mga x-ray papakita. May spot sa baga. Kadalas sa apex, apical area. Narinig nyo naman, pina-x-ray kayo, apicolordotic. Pag sinabing apicolordotic, naghahanap ng TB. Tapos, ang napakalaga, pag si meron kayong kamag-anak sa bahay may TB, papa-x-ray nyo na. Kasi, kailangan i-x-ray lahat. Tatay, nanay, anak, kuya, uh, ano, kapatid, papa x-ray lahat kasi mamahahawa niya eh. Kaya kung may isang matigas na ulo, itong si tatay, kita mo happy-happy siya, mataba siya, pero nahawa na niya. ba? Diba? Huwag pong matigas ang ulo. Ang dami ko ng pasyenteng ganyan. Sasabihin sa akin minsan, Dok Lisa, nung patient, ah, bali wala yung TV sa akin. Kita mo, taba-taba ako, Dok. O, mo, taba-taba ako. Ano, laban ng mikrobyo yung sa akin. Kalokohan eh kalokohan yung sinasabi. I mean, may TB siya, nakita mo na sa x-ray, binibigyan ko na ng gamot, ayaw pa rin. Sabi ko, maawa ka sa anak mo. Yung anak mo, may hika na, inuubo na, magkakaroon na ng TB. Ang gagawin lang ni tatay na mataba, mataba kasi siya eh. Sabi niya, ayaw niya uminom eh. Kasi macho daw siya eh. Hindi daw siya takot dito sa TB. Kahit kitang kita na sa x-ray, kahit kitang kita na sa plema, yan ang problema. Matigas ang ulo. Sa Singapore, alam mo anong ginagawa Doc Lisa sa may tuberculosis na ayaw magpagamot? Anong ginagawa nila? Kulong. Kulong. Kulong in jail. Bilig ka talaga. Okay, para mabigyan ng gamot. Kulong, bibigyan ng gamot. Tapos pag nakainom kayo, bigyan ko naman kayo konting good news. Pag nakainom kayo ng gamot sa TB, iinumin mo lang yung tableta. Apat na tableta, cured ka na eh. Apat na tableta, inumin mo ng two weeks, dalawang linggo, hindi ka na nakakahawa. Hinto, sa weeks, Yes. Sa loob ng two weeks, pag nainom mo two weeks, hindi ka na nakakahawa. Pwede ka lang bumalik sa trabaho. Oo, pwede ka na bumalik sa trabaho after two weeks, pero hindi ka pa cured. Kailangan mo tapusin yung six months to nine months. So, ibig sabihin, two months ka lang magpapahinga sa trabaho, two months ka lang muna nakahiwalay, yung mga pagkain, yung mga gamit mo, two, two weeks lang pala. Two weeks lang. Tapos nung tuloy-tuloy na. Pakita natin, ha? So, yung mga kakilala nyo, pakitag naman, pakishare itong video, ha? Para to sa inyo, para to sa kinabukasan ng anak ninyo, kawawa naman si baby. Ha? Mabuti ko ikaw lang mahahawa. Alam mo naman yung x-ray mo, wag mo na itago yung x-ray mo. Kahit luma yung x-ray, papakita ko mamaya, nawawala ba ang TV? Tatanggalin ba natin yung spot? Makaka-abroad na ba kayo? Sasagutin natin mamaya ito. Lead happy life exercise sa walang bisyo para mapatay ang TV, mabilis patayin. Ah, tulog. Huwag muna puyat. Huwag puyat, ha? Balance diet. Ito ang cute na manong isda. So, kailangan kumain ng mas marami kasi ito. mamamayat kayo at manghihina. Oo, ito dairy. Yan, gatas, itlog, itlog. Gamas, Ganda. Gulay, isda. Cute na picture. Tapos ito, exercise, ha? Konting-konti lang extra pahangin. fresh air. Fresh air kasi imbaga mo may spot eh. Fresh air tayo. Yan, konting jogging pag uminom na ng gamot. Okay? Alam ko hindi kayo nagko-comment pero yung mga may sakit, ang goal ko dito magpa-check kayo sa doktor, punta kayo sa health center, ituturo ko lahat pati yung gamutan. Siyempre ito ang pinakamahalaga dito, Dacula. Uh, pag inuubo, itatapon sa tissue ha magko ng muka para hindi makahawa ng ibang tao. Huwag pong dura ng dura sa madidilim na lugar. O oh, bawal dumura. Hindi na mamatay ang mikrobyo doon. Hindi naaarawan. Ganito mangyayari ah. Isang taong may TV or pumunta mo niya. Dumura. Dura. Pumunta dito yung dura. Okay. Kunwari, kunwari nandito yung dura. Basa. Madilaw yung dura. Ha? Nandito ang mangyayari dyan, matutuyo yan, di ba? Mahahanginan. Palagyan natin ito yung dura, yellow. Yan, no? Tapos, mahahanginan yan. Pag nahanginan yan, matutuyo yung, ano, yung, yung plema. Pag natutuyo na yung plema, yung malapit na siya matuyo, mahahanginan yan. Diyan lilipad ang tuberculosis. Yung natutuyong plema, kung madikit pa yung plema, hindi pa lilipad yung TB. Yan ang turo nila, Dr. Roa. Pag matutuyo na daw, yan daw lumilipad. At pag nalanghap natin, yan. Kaya nga sa ibang bansa, anong gagawin? No spitting. No spitting. Bawal dumura. So, yan na. Yan ang reason. Hindi sila nag nagbibiro-biro kasi kailangan talaga. pa papakita ko ng gamutan para sa inyo. Okay? Ang gamutan natin sa TB ay apat na gamot. Tuturo natin sa kanila. Ito na. Okay, Doc Lisa, pakita natin. Apat na gamot ang binibigay sa TB, 6 to 9 months. Isoniazid, INH, ito rin yung binibigay sa bata, yung mga mahina pulmon. Rifampicin, yan ang pangalawang gamot, binibigay pyrazinamide, pangatlong gamot, binibigay, Ethambutol, Ito, Ito yung apat na kadalasang binibigay para sa tuberculosis. Kadalasan ang binibigay sa mga may edad, apat na tablet, apat na combination. Uh, for two months, apat ang iinumin. Tapos after four months, uh, after two months, um, babawasan dalawa o tatlo na lang iinumin. Good for four months. So, two months na marami, four months na mas konti, equal six months, cured ka na. Magaling ka na dapat. Ha? Magaling ka na dapat. Pero binabantayan natin yung konting side effect, babantayan ang liver mo, uh, papacheck ka rin monthly, SGPT, SGOT, yung mga ng TB medicines, nag ang kulay na ihi, uh, nag-yellow, nag-orange, okay lang yon, don't worry. Tapos binabantayan din natin kung may pagbabago sa mata. Pero wala naman tayong choice eh, kasi kailangan talaga tayo uminom nitong mga gamot. Ito yung mga TB. Oh, pakita natin daw ulit siya. This is a TB bacteria. Ayan, to oh, Ito na sa kaliwa. Ah, na ko sa kanila. Yan ay tura, Ito, to Kinulayan yan sa microscope eh. Kaya gaya na yung tura. Ha? Napakarami sa atin. Tsaka ang bilis makahawa. bilis makahawa. Tsaka may tibing konti. May TB. Ito naman ang treatment. Pakita na natin, Dr. Lisa. And, uh, TB treatment, 6 months to cure ha. Kayo lahat. Ang goal ko ngayong araw, meron kayo kung kung hindi kayo yung pasyente, may kilala kayong pasyente, sabihan nyo naman, please, magpagamot, tuturo natin sa libre mamaya, Dok Lisa. More than 6 months to treat, 6 to 9 months, ha? Minsan, may side effect, pero bawal uminom ng alak habang uminom ng gamot sa TB. Kailangan monitoring, araw-araw umiinom, bawal pumalya. Pag pumalya ka, lalong lalakas ang TB. Ulit, ulit. Ulit tayo. Repeat. Marami ang tigas. Sa day one. Ang dami ang tigas, tigas, tigas ng ulo. Please. Ay, nako. Ilang dasal. Ah, Butin natin. Tigas, tigas ng ulo. Pinamad. Nabisi daw. Iinom dalawang. Iinom ng one week. Titigil. Ayaw na. Malakas daw siya. Wala daw siya pakialam. Ay, paano naman yung pamilya mo? Paano yung kapitbahay mo? Kahit yung katabi mo sa jeep. Oo, oh, mo lahat, di ba? Ngayon, itong mga matitigas na ulo, ayaw umino, one week lang daw, two weeks, ito mangyayari sa kanila. Hindi na TB makukuha nila. MDR-TB. Ibig sabihin, super tapang na TB. Drug resistant. Ibig sabihin ng drug resistant, dahil nga hindi mo ininom ng kompleto yung gamot mo, wala nang epekto itong gamot natin sa TB. Ito, ito pinakita.